Ayan, Shaira, very elementary field trip ang feels natin this morning. Oh? Dahil mamasyal tayo sa Manila Zoo. Uy. Ito, tanong ko, kailan ka huling napunta sa Manila Zoo? Alam mo, sa totoo lang, elementary pa lang. Field trip pa? Pa. Elementary pa. Field trip, yes. Parang wait. Lahat naman tayo nagdaan sa ganyan. Oo, diba? Yun ang top, ikaw? Ano, first, para ma... First, grade 1 ka pa lang, yun ang agadang destination eh. Ikaw, kailan huli mo? Ako nung ano lang, like couple of years ago, 4 years ago nung college ako, nice. Habang ng lunch break namin ng mga blockmates ko, tapos nagkayayaan. No. Wala, nag-ikot lang kami, diba? Para may pang Instagram. Oh, okay, parang lahat naman tayo may memory dyan, diba? Maging ang ating mga Facebook followers, napag-throwback din ang kanilang mga Manila Zoo memories. So ito, 2012 para huling nakapunta si April Ann Miniado sa Manila Zoo noong birthday ng kanyang anak. O, yan, no? Kitang-kita pa sa photo nila si Mali the Elephant. Hello, Mali. Cute. Ito, classic. Naitago pa ni Dennis Manuel ang family picture nila sa Manila Zoo noong 1988 kasama ang buong pamilya. Grabe, ang tagal na yun. Mga giraffe naman ang bida sa photo niya. Hindi pa ako. Hindi pa tayo. Ano, hindi pa tayo buhay noon. Yes. Grabe, may pa age reveal naman si Jonathan Garcia. Ito, kuha rin ito sa Manila Zoo noong November 2022, 1979, sa kanyang ikapitong kaarawan. Aba? Ilang taon na kaya si Jonathan ngayon? Well, advance happy birthday, Jonathan! Advance happy birthday. Ito, awat muna sa throwback dahil at the moment, makakabonding natin si Miss Lynn ulit at si Jenzel. Uy. Ang elephant na si Mali. Kasama nila ng mga ginagawa ng ating gentle giant sa umaga. Good morning ulit again. Po sa inyo dyan! Hi, Mali! Good morning! Hi! Good morning! Hi, Kaloy! Hi, Shaira! Okay, like, na-mention nyo kanina yung edad nyo or you were so young when you came here to Manila Zoo. Nung pumunta ako sa Manila Zoo rito, hindi pa kayo pinapanganak, I think. Kasi I was yay small. Ganun nakatagal. And namangha ako kasi grabe, ang laki na ng ginanda niya. But anyway, good morning sa inyo mga kapuso. And yes, nandito po kami ngayon sa Manila Zoological and Botanical Garden para kamustahin si Mali the Elephant. Ito talagang siya yung the biggest star here sa Manila Zoo. Kasi alam niyo ba na halos 5 dekada nang nasa pangangalaga ng Manila Zoo ang 49-year-old na si Mali. She's actually my age. I wonder nga kung magka-birthday kami actually. At para masiguro na palaging maayos ang laki ng ating gentle giant, ipapakita po sa atin yung Dr. Chip Domingo, ang veterinarian ng Manila Zoo, kung ano nga ba ang daily monitoring na ginagawa nila kay Mali. Good morning po, Doc. Good morning. Yes, it's a beautiful morning. Great weather. So, ano po ang routine? Pasok kayo ng konti, Doc. So, Doc, ano ba yung pangangalagang ginagawa natin kay Mali? Ano yung daily monitoring sa kanya? Well, daily monitoring, of course, with the help of our animal keepers, ginugroom siya, sinusuklayan, tapos, we try to check kung ano yung kailangan niya every day. Oo nga, you mentioned ginugroom siya kasi kanina nga pinapaliguan siya, binabrush siya, pinapakaan siya. Talagang panay-panay ang alaga talaga kay Mali. No? So, paano po na-assess yung healthy state ng kondisyon ng elepanteng si Mali? Yeah, first of all, we have to check kung yung skin niya ay ayos. So, walang part na parang crusting or medyo parang dehydrated areas. Which so hindi pwedeng tuyot na tuyot talaga. Yeah, kasi medyo sign of stress talaga yon. As you can see, our elephant here, walang signs of parang maltreatment kasi at the back of the ears, makikita nyo, minsan nagkakalyo. So, we do not use hooks, we do not use anything that would hurt the animal. Of course. Yeah. Kaya nga, actually, one thing I observed kay Mali, kaya na pa siya malapit sa amin. Kasi ano siya, friendly elephant she siya. She's very friendly. She's a trained elephant. Talagang ano siya for human beings. She really likes being with humans. Yeah, but unlike other elephants, Mali, as with Dr. Tong Tip's message to us, her attitude is really very different from other elephants. Oh, very friendly, very mellow siya actually, napansin ko. No? So ano ba ang classic elepante si Mali? Kasi I've heard of African elephants. Yeah. Asian elephant pa ang tawag sa kanya? Yes, Mali is an Asian elephant. Uh-huh. So as you could see, mas maliit yung ears niya. Mm-hmm. She doesn't have a task. Mm-hmm. Tapos yung finger, yung nails niya ay mas marami kaysa sa African elephants. Pala. Pero pag ganitong klaseng elepante, anong gaano kahaba yung lifespan niya? Normally, in captivity, ang Asian elephant sumatagal mga 45 years.
45 years. So she's beyond that. Yeah, she's beyond that. Like I told you, she's my age. So she is beyond 45 years. Yeah. Well, that means, diba, that already means talaga alagang-alaga siya. Wow. Okay, so at her age, ano ang pwede pang ipakain sa kanya? Well, we give her more on fibers para mas ano. Tapos we always monitor her weight. Mm. We have ectopic index on how to see if kung okay yung kanyang body conformation. Okay, you mentioned weight. Ano ba dapat ang bintang ng ganitong elepante? Well, ang timbang. Ang timbang, I'm sorry. Tagalog. Yeah, timbang. Ang timbang ng ganyang elepante ay nasa 3.5 tons. 3.5 tons. 3 to 3.7. Nako, ang sarap niya. Gusto ko siyang lapitan yung yakapin, pero baka ibang mas, baka yakapin din niya ako. I'll be very afraid. So thank you very much, Doc Chair. My pleasure. Thank you. Okay, ngayon po, puno na kay Jenzel. 3.5 tons. Ayan, mga kapuso, nandito nga tayo. Pinapakain ko na, tinuruan ako ngayon ni Kuya Edgar kung paano pakainin si Mali. So, ayan, hahatiin natin sa gitna. Ito, meron tayo dito mga dahon ng saging, meron tayong mga damo, at meron din tayong mga prutas. Ayan, so, ilalapit mo lang siya kay Mali, tapos iro-roll doon na niya yan. O, ito, katulad nito, meron tayong prutas dito, papakain natin, papadaanin naman sa ilong. Kuya Edgar, gaano po ba kadami yung mga damo na kinakain ni Mali kada isang araw? So, bali 12 bundle po ang kinakain niya. 12 bundles? Umaga 6, sa hapon 6 din. 6 din. Naku, sobrang dami. At ang takaw talaga. Tumitigil po ba siya kumain? Naku, walang kabusugan. Ayan! Ito. Meron pa tayo dito mga damo talaga. Ayan. Sobrang dami po pala niya kinakain talaga, no? Hmm. Paano po yun? Pagka nagbubusog na po ba siya, tumitigil po siyang kumain? Titigil lang sandali, pero maya-maya, dyan na naman. Gutom na naman po siya. Nako, madami pa po tayong papakainin dito kay Mali. Kaya back to studio muna po tayo. Mali! Ay, hindi talaga tumitigil. Then, careful lang kasi baka yung braso mo na yung mahila ni Mali. Kaya nga, sobrang cute mo, Jenzel, tsaka Mali. Bigate ng nakabandi kanina ni Miss Lynn at Jenzel. Yes, nakasama lang naman nila si Mali the Elephant. Kaloy, unang-una ang unang hirit na muling makapasok sa Manila Zoo. Bago pa yan, maging open sila ulit sa public. Oh, thank you naman po! At bukod kay Mali, may iba pa silang makakabonding doon sa Manila Zoo. Uy! Miss Lynn at Jenzel, kamusta kayo dyan? Kamusta ang braso ni Jenzel? Hey, good morning again. Like, you... Kamusta ang braso ni Jenzel? Kaya kasi nga eh, medyo na-exercise ako doon ha. Ang takaw ni Mali. Kaya pala meron ka ng muscles, man. Yes! Pero tulad yung sinabi niyo, we are very honored because tayo nga talagang kauna-unahang dumalaw ulit dito. So they're reopening, di ba? Yes, sa November 15 mag-o-open na sila. So next week na yan. Ako, bumisita na po tayo dito. Oh, ihanda nyo na kasi tama-tama sweldo day. Pero bago yan, syempre, makasama muna natin ang consultant and spokesperson sa Manila Zoo. Walang iba kundi si Sir Pio Morabe Jr. Good morning, Sir Pio! Good morning, Ma'am Jen. Good morning. Yes. Congratulations sa inyo kasi mag-reopen na kayo. Okay, so ano mga i-expect ng mga tao dito once you open your doors? Well, November 15. Unang-una, i-correct po kayo, itong November 2022 mag-open tayo. May mga konting patching up pa tayong gagawin para pagbukas natin sa bandang tao at mga bisita natin, maging perfectong atin itong zoo na to. Of course. That's, again, that's November 15, The whole, right? Yeah, November 15 onwards. Onwards. Okay. So ano po ba ang operating hours natin? Well, we will be open at around 9 o'clock hanggang 6 p.m. Then cut off na tayo. Mm-hmm. Then hanggang 8 o'clock, doon tayo mag-discuss sa mga tao na mag-exit na. I'm sure yung mga bata, excited na talaga sila pumunta rin. I'm sure, well, now that they know, they would want to come here, especially to meet Mali. Yes, not only Mali, but syempre, meron tayong mga interaction with the ating mga endemic birds, ating mga reptiles. Mm-hmm. Pakikita nila ang original na lolong dito sa ating zoo. Oh, ito, siya yung lolo ni lolong. Yes, siya yung around 50 years old na
assaulted alligator natin na nandito ngayon at 50 years old na nandito sa atin. Tapos actually right now pa lang from where we're standing, nakikita ko yung lugar ng apex predator. May nakikipag-interact dun sa isang white tiger. Ang cute niya. So ano pa mga ayan? Like, yeah, nakikita mo, nakatingin siya dito sa atin. Sabi niya, bakit hindi ako ini-interview dito? Sabi niya, ako din. Okay, so sir, ano ba ang pinaka nakaka-excite na parte ng zoo na talagang pagmamalaki sa mga bata na gusto pumunta sa November 15, starting November 15 and onwards? Well, aside from Mali being the only elephant in the Philippines, meron din tayong interaction with the aviary, meron din tayong interaction with the snakes. Dito, pinapakita natin na ang mga animals natin, especially the wildlife animals, eh pwede mag-cohabitate with the people. Okay. Huwag lang mati-threat o masasaktan. Yes, so, yun ang gusto natin palabasin dito. Especially with the, our domestic birds, pagkipag-ano sila, pagkipag-mingle din sila. Ayan, ako maraming salamat, Sir Leo. Thank you so much po. Nako, thank you so much ulit. November 15, mga kapuso, pwedeng-pwede na tayong bumisita dito sa Manila Zoo. Ayan, bonding muna ulit tayo with Mali. Back to studio. Balik sa inyo, guys. Miss Well, today, tama-tama. Punta na dito.